Pagtatanim ng strawberry, pinalalago na rin sa Apayao. Tunghayan sa report. Matatagpuan sa mga bayan ng Kalanasan at Kabugaw sa probinsya ng Apayao ang strawberry farm na ipinagmamalaki ng probinsya. Sinimula ng pagtatanim ng strawberry sa probinsya noong nakarang taon. Ang variety na tinanim namin ay 5. Isa lang ang nagtagumpay. Yung iba, yung 4, hindi na namin masyadong binigyan ng pansin at hindi siya gaanong responsive sa specific climate ng lugar po. Charlie na variety strawberry ang nabuhay. Ang nasabing variety ay matatagpuan din sa Benguet. Maganda siya, matamis, at saka kung ano yung nabebenta sa Baguio, ganon din po ang klase niya, if not better siguro, dahil walang masyadong input po ang nailagay dito. Meaning kasi hindi kami gumamit gaano ng madaming fertilizer, maganda pa yung klase ng lupa na pinagtanaman po dito. Halos may pagkakaparehas ang klima ng Benguet at Apayao, kaya naisipan din na palaguin ang mga tanim na nabubuhay sa Cordillera. Muna impados, minsan ko cabbage, beans, kumbok, tapos carrots. Pinagbalin kay carrots yung cabbage. Isa di makita ko na dintas. Sa ngayon, may tig 200 square meters na lawak ng strawberry farm sa dalawang bayan. Ikinokonsidera ang mataas na demand ng strawberry at magandang presyohan nito kaya naisipan din itong itanim sa probinsya. Hindi lang turismo, maganda ring livelihood. Ibig sabihin meron na tayong mabiling fresh strawberry na malapit sa area natin dito sa North Luzon banda, ma'am. Joanne Punsoy, One North Central Luzon.